Naku mga kababayan, no? Purnada na naman itong ano, itong mga pakulo na mga pulangaw, no, nung panahon ng eleksyon. Na gawing 20 pesos ang kilo ng bigas. O di ba? Grabe. Ang daming nauto dahil dito mga kababayan, mga kakamping. Alam naman natin na maging sa SONA ni Pangulong Bongbong Marcos, pinagmalaki niya, bumaba na raw ang mga bilihin ngayon. Ito na naman ang sasabihin niya mga kababayan. O di ba? Ang daming nauto. Tapos tumama itong bagyong Egay diyan sa norte. Ito biglang kambyo na naman mga kababayan. Ano ba talaga Pangulong BBM? Parang niloloko mo na ang mga tao niyan eh. 'Di ba? Tingnan niyo tong news sa sa amin sa norte. Sabi niya, PBBM nangangambang tataas ang presyo ng bigas dahil sa pinsala ng bagyong Egay sa agrikultura. O, 'di ba? O, basahin natin mga kababayan, mga kakampings, no? Nangangamba ngayon si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na posibleng tumaas ang presyo ng bigas sa buong bansa dahil sa iniwang pinsala ng bagyong Egay. O grabe, at buong bansa pa talaga mga kababayan. Sa pinakahuling datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, tinatayang aabot sa mahigit 1 billion ang pinsalang iniwan ng bagyong Egay pagdating sa sektor ng agrikultura. Oh, nito lamang nakaraang Sabado, bumisita ang Pangulo sa mga probinsya sa Hilagang Luzon, kung saan nanalasa ang bagyong Egay. Personal na nasaksihan ng Pangulo ang mga nasirang pananim dahil sa bugso ng hangin na dala ng bagyo, maging ang mga mais at palay ay nalubog sa baha. Dahil dito, o tignan nyo to, ano to mga kababayan, dahil dito, posible umanong mag-angkat, o diba, mag-angkat pa ang Pinas ng bigas mula sa mga karatig bansa gaya ng India bilang paghahanda na rin sa magiging epekto ng El Niño phenomenon. O diba? Nakiusap din ang Pangulo sa lahat ng lokal na pamahalaan na magsumiti ng total damages sa agrikultura para matugunan ang pangangailangan ng mga magsasaka. O di ba? Yun naman lang yun pa lang gusto nila, yung mag-angkat. O di ba? Mag-angkat ng mag-angkat. O di ba? Ito dinagdagan pa ng bagyo, ay talagang wala na yan, mag-aangkat na rin yan. Pero ang tanong, sana no, mag-resign na lang si Pangulong Bongbong Marcos bilang Secretary ng Department of Agriculture. Maglagay siya ng ng taong karapat dapat na mamahala diyan sa Department of Agriculture, kasi mga kababayan, mga kakampings, no, kahit hindi naman tayo natatamaan ng bagyo, walang kalamidad diyan sa Pilipinas, ay nakikita naman natin yung ginagawa ng gobyerno na parang hindi nila napapa-stop, no. Hindi nila napapatigil yung mga smugglers, yung mga hoarders, ganyan. So, di ba, Pangulo ka, ikaw na nga ang Secretary ng Department of Agriculture, di ba dapat madali lang sa kanya na ma-stop ang mga to? Ito ngayon, tinamaan ang norte ng bagyong Egay. So magiging way na to, magiging excuse na ito para mag-angkat yung national government natin mga kababayan. So kung ganyan rin lang yung solusyon ni Pangulong Bongbong Marcos, no? Na kahit hindi tayo natatamaan ng bagyo, tamaan man tayo ng bagyo o hindi, puro angkat naman siya. Wag na siyang maging Department of Agriculture Secretary. Ibigay ito sa mas lalong nakakaalam. Malay mo, kapag nilipat ito sa ibang tao, yung pagiging Department of Agriculture Secretary, malay mo, mas mabibigyan ng pansin itong yung problema sa agrikultura sa atin, no? Kasi parang nagagamit na lang yung yung bagyo, ganyan, yung disaster, para mag-angkat. Pero kahit naman, yung katotohanan naman mga kababayan, mga kakamping, kahit walang bagyo, kahit maayos naman yung panahon sa atin, ay talagang nag-aangkat sila, no? Tignan nyo nga, mga bigas, mga asukal, O, di ba? Ultimo nga asin, parang nagaangkat na rin tayo. Ultimo galunggong galing pa sa China. O, di ba? Anong silbi na ang Pangulo ang Department of Agriculture Secretary? So sana mag-resign siya, no? Bilang Agriculture Secretary, kasi ibigay na lang sa taong mas may alam sa Department of Agriculture.